Hello craft lovers! This is Joan of Art and welcome to my channel. Para sa video natin ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ang gift wrapping. So, ang kakailanganin natin ngayon ay gunting, kahit anong size, it's fine. Double tape or double adhesive tape, small clear tape or what we call na scotch tape. I decided na ituro to kasi hindi naman tayong lahat marunong, even though it's too basic. Kailangan din natin ng gift wrapping paper, of course. And depende sa inyo kung ano ang occasion or anong trip nyo gamitin. Now, I decided na gamitin ko is yung white one na lang kasi it's for a wedding at mas classic siya. Ito na ngayon yung mga babalutin kong regalo. In Arabic, they call it hadiya. Cute, no? Simulan na natin. Kung ano yung pinakamalaking regalo, doon natin simulan. Binigyan ko siya ng 2-inch na pagitan bago ko siya gupitin. Sa mga bata, ingat kayo sa paggamit ng gunting. And sa mga matatanda, nako, alam niyo na yung ginagawa nyo, pero ingat-ingat din. Ang goal natin is to cover the gift. So, kailangan natin sukatin enough lang na paper para hindi aksaya. Sayang ang papel. Ang daming punong napuputol dahil dyan, kaya magtipid. Sorry naman, medyo OC lang, kaya medyo matagal-tagal ang pagkakating. Pero kung nagmamadali naman kayo, hindi nyo naman kailangang i-perfect yan. Pero kasi, syempre ako, binayaran ng mahal to. So gusto ko, maganda yung pagkakagawa ko. Chinarge ba naman namin ng 250 pesos ang isang gift wrapping. So, kailangan medyo talaga perfectionist ang datingan. Ito, medyo paling, pero okay lang yan. Ayusin natin yan later on. Tsaka dapat talaga by heart ang ginagawa. Makahuhod lang, di ba? I think halos lahat naman ng tao marunong mag-gift wrapping, kaso medyo baruba lang, hindi clean looking, tsaka yung parang binalot lang talaga na walang ka-effort. So ngayon, tuturo ko sa inyo yung medyo social, pag ganun. Akalain mong naging career ko to. Tsaka lang, di ba? Hindi. Pero I love crafts. Nag-enjoy talaga ako. It's like a hobby to me. So, I can say na I love what I'm doing. Check nyo ha. Lahat yan straight. Ayoko nang may mga lukot-lukot sa papel. And then, yung mga sobra, cut nyo nang maayos. Ganyan. Pero may barubal style ng pagkakating dyan. Later on, makikita nyo kasi medyo nagmamadali na. So, mas magandang panoorin nyo na lang. I don't need to explain so much kasi kitang-kita naman kung paano talaga yung process ng simple gift wrapping na to. Just make sure na yung paper hindi maglulukot-lukot at dapat malinis tingnan.
hindi ko siya ma-perfect, napapangitan ako. So, gugupitin ko tong extra para naman smooth ang pagkakatupi ko later on. O, diba? Ganyan. Pak. Ganun. Lagyan ng tape. Dapat tago. Hindi kita. For my today's project, ito yung tinatawag na dowry. So, ang mga Muslim, bago sila mag-asawa, nagbibigay sila nito bago nila mapang-asawa yung babae. So, 3 parts kasi yung wedding nila. Dowry giving, engagement or henna, and then yung wedding na puro babae lang. O diba, ang mahal, ang gastos. And it's a part of their tradition and culture. So, everyone follows and everyone is doing the same thing even though you're rich or poor. So, you can imagine now, lots of money. Oy, baka magtaka kayo, medyo mabagal ako ha. Binabagalan ko lang kasi nga syempre, pinapakita ko sa inyo isa-isa kung paano yung tama. Eto, perfect na to for me. So, I don't need to cut anything else pa. Dapat talaga hindi gumagamit ng clear tape. Kasi, bayad ka ng mahal. Dapat lahat ng mga joints glued na hindi kita. But for now, ito yung pinapakita ko kasi para yung sa mga bahay na walang glue gun, katulad namin, wala kaming glue gun sa bahay. So, scotch tape ang ginagamit namin noon. Tsaka additional information sa mga Muslim kapag nagbibigay sila ng gifts na tinatawag nilang dowry or mahar, merong inclusions doon ng mga alhas. So, naka-display yun. Ito, mga pabango at saka pera. Grabe, feeling ko bagal-bagal ko. Parang nahihiya yata ako at may nakatapat na camera sa akin. Pero usually talaga ginagawa ko lang to in almost 2 minutes. Tapos na dapat. With ribbon na ha. So dito, gagamit tayo ng double adhesive tape kasi gusto nating magmukhang professional looking, malinis, hindi kita yung dikit. Ito kasi talaga yung binabayaran sa'yo, yung talagang mukhang ang sosyal-sosyal. Ganon. Typically, pag yung mga client ko nagkukwento, lagi ang sinasabi nila sa akin, yung mga binibigyan nila ng regalo, ayaw i-open yung gifts kasi nanghihinayang sa balot. So, same thing sa mga kaibigan ko kapag nagbibigay ako ng gift, talaga todo effort, by heart ang pagbabalot ng gifts. If you have any suggestions or requests that you want me to feature on my next videos, just let me know. I would love to do it for you. I use metallic silver ribbon kasi ito yung theme ng pinaka-party nila tonight. Sa way ng pagre-ribbon nito, typical, para ka lang nagsisintas ng sapatos. There's no such other way. Depende na lang talaga dun sa material na ginamit mo, kaya nagmumukhang sosyal yung balot niya. Actually, itong tutorial ko na to, hindi ko alam kung gusto ko talaga tutorial or chismisan. Grabe ha? Huwag kayong bibitaw at may sorpresa ako sa inyo mamaya. Saglit na lang. Then, let's cut the ribbon on a certain length na madali tayong mag-adjust. Later on, ipapakita ko sa inyo yung final product na ginawa natin, as in with flowers. Action speaks louder than words talaga, no? Ngayon ko talaga napatunayan yan eh. Kasi kahit sabihin ko na, pero mas maganda na panoorin nyo na lang, di ba? Mas pak! So what do you think? Magtatagalog na lang ako on my next video or English? Nang hirap ng Tagalog eh. Parang wala nang say-say sinasabi ko. So let's go back na nga. Yan.
ayusin nyo lang, adjustable naman yan, and then cut the ends para mas more presentable siya. And ayun na, tapos na ang gift wrapping mo. Pero hindi ako kontento, mahilig ako sa accessories, so ayan, kailangan ng bling. 4-carat diamond yan, ha? Charat! At kung nag-e-enjoy ka ngayon, mag-subscribe ka na. At maganda dyan kung masishare mo pa sa mga friends and families mo. Don't forget to like and comment too. Thank you! Hep hep hep, di pa nagtatapos dyan. At alam mo naman ako'y maarte. So, lagyan ng accessories lahat. Dapat lahat pack. Ganon. At ito na ang bida-bida na glue gun. So, ayan, gamit na ang dating frustration ng mga kabataan ng 90s. Dahil hindi lahat ng bahay ay may glue gun. Ayan pa. Diba? Pak na pak. So, kapit lang. Malapit na tayo sa end. Meron akong sorpresa doon. Makikita nyo, ang ganda, sobra. So, ito na ang semi-final look. And this is the finished product. Of course, with flowers pa din para sa mga flower lovers natin dyan. Here's my surprise! Enjoy the beautiful sunset here in Muscat, Oman. So, gusto niyo pa bang makakita ng maraming ganito? Mag-subscribe na kayo. Ako nang bahala sa inyo. Every weekends, we're always going here. So, sadalhin ko kayo. Backside lang to ng bahay namin pero hindi araw-araw kayo pupunta. Alam mo na, workaholic. Don't forget to share, like, subscribe, and ring the bell. Thanks for watching. See ya!